bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great Inquire lang. Bawal mo na chismisan ha. Mahirap mag-edit eh. Ganda. Para ka na rin sa Baguio, no? Dito tayo sa Napocor Road, sa Sual. Papunta tayo ng Napocor. Pero di kami papasok sa loob, kasi bawal. Hanap kami ng mga area na pwedeng puntahan. Meron kami nakitang Blue Heaven Resort. Hindi ko alam kung nasa langit talaga yan. Straight ahead. Ay, straight ahead, Masamiray. Straight ahead na pala yung Masamiray. Ayan nga, may daan nga Masamiray dito. Captain Matt, di ba? May kampo pa pala dito. Barangay kan ano pa rin to? Kantalunan, ano yun? Kabantolan. Ayun, sa taas. Lahi naman ng barangay. Eco Grow. May Eco farm Grow pa na nga dyan. dyan. May farm na nga dito malaki Dahil na rin palang mga na-develop na mga rito properties Eco Farm. Itong bayan ng Sual ang isa sa pinakamayaman na bayan ng Pangasinan. Dahil sa Napocor. Milyon-milyon ang pinapasok niya na pera buwan-buwan sa kanilang buwis. Halos mag-invite na sila ng mga mamamayan na tumira dito para dumami. Kakaunti lang ang mamamayan dito kaunti lang ang butante. Welcome Barangay Pangaskasan. Pangaskasan. Yan, Pangaskasan. Dami ka talaga lang pupuntahan na. Grabe layo nun. Kinaya mo yun. Tabing dagat kami dumaan. Itong daan na to daw, tagos na to ng Masamiray. Isa sa may sikat na mga resorts dito. Mas gusto ko yung daan dito kaysa dun sa looban ng Raminos. Dun sa may Victoria. Mas congested dun Para ka na sa Baguio, puro pine tree May mga hills na rin pala dito, may akyatin na rin pala mga daan. Ngayon lang ako nakapasok dito. Malilim yung daan. Kaya nga marami dito nagdadala ng mga babae nila. Yun lang. Kasi magsisipis demonetize tayo niyan. Ganda ng daan. Ito ang Secret Heaven. Shout out sa Blue Heaven Resort. Kahit isang gabi lang sana kami makalibre dyan. Na-advertise namin kayo. Ganda ng daan. Sementado siya. Tsaka ito talagang hindi to tinipid na daan kasi Napocor nagpatayo nito Solid talaga pagkagawa nito. Walang daya ito. Walang kurakot. Walang kurap to. Kahit malalaking truck dumadaan, hindi siya bitak-bitak. Pero kasi mga ibang barangay roads na bitak-bitak Ganda Ganda ng kalsada. May tanap ka naman dito. Why you did not eat rice? Nag-road trip lang kami. Wala kami magawa. Nagsayang lang kami ng krudo. Mamaya. Yan. Ba't nagsayang imayaman tayo? Yun lang. Pare-pareho kasi kami ng walang pasok.
Ayan lang, nagsama na. Hmm? Itong pakaliwa, malamang papunta na yan ng Masamiri. Ay, hindi, yan yung papunta na Pokor. Napukor yan. May gate eh. Hindi ka pwede pumasok yan. Oo. May gate na doon sa kabila. So, dito tayo. Laki ng truck, oh. Bigatin truck to, oh. Euclid, Volvo. Ganda. Yan ang magandang gawing ano, pang-camping na truck. Mga pine trees lang. Oo. Na, may ano siya pababa. Ang ganda. Ganda oh. Oh, di ba? Ayun oh, yung dagat na oh. Ito na yung Masamiri. Hindi, doon pa yung papunta pa doon yung Masamiri. Malayo pa yun. Mas magandang daan dito. Magmumotor ka dito, magandang daan. Ayun, oh, kita-kita yung napukor dito. Ayun Oh, may lumi pa pala dito, oh. Oh. May lumihan, oh. oh. May Mamaya transit resorts pa sila. No. Siomay, barbecue, yan, oh. Pwede tayo mag-park muna mamaya. dito. Park muna tayo dito. Mamaya, pag Ha? akit na. Kaya pa. Oh, sige. Pag akit na. Amira Hills. Dito sa Yan, oh. Masamiri, yan. Tapos, Yan, oh. Yung video mo pa ganyan. Oh. Yan, Amira Hills. May mga butterflies sila, oh. Saka eagle. Diyan tayo mamaya. Ito yung tatawag na Amira Hills. Tapos ano, I love Pan Akasan. Nag-iba-giba na yung iba. Nabasag. Binasag-basag na nila, sayang naman. Manipis lang kasi. Yan ang napokor. Kitang-kita yung napokor. I Oh. see it. Pagbalik dyan tayo. Yung ganda ng bundok doon, oh. May bahay doon sa taas. Oh. Yung ano. Diyos ko, paano na kay pagbagyo? Ganda, oh. Tama yung power lines na yan. Papuntang napokor yan. Malaking portion ng Luzon ang sinusuplayan yan. Kaya nung nagkaroon ng ano dito sa ano, nung nag-blackout yan, dahil sa lindol, nagkaroon ng maraming dikya yung ano, nagkaroon ng maraming dikya yung turbine. Kaya nag-shutdown, nabarahan. See, that's a fish pond. Ayun, sinasabi nyo rin. Nagkasulinahan pa nga dito yun. No, Petron. Ay, hindi. Hindi siya Petron. Power, ano, power fuel. 59. Mas mura pa. 59. 62 lang. 59 lang yung gasolina. Diesel 59. Oo. Galing naman. Meron na palang community rito. May high school Oo. sila dito. Masamiri, papuntang kaliwa. Mm. Turn left. FPJ FM Beach House. Yung puro beach house na yung pakaliwa. Try mo natin dumiretso muna. Kung ano meron dun sa dulo. First time namin pumasok dito. Hi, Mga kabayan naman din pala dito. Maganda na yung community dito. May ano na siya. Malaki na ang community dito. Marami. May mga ukay pa sila. Oo. May high school na nga sila eh. Oo. Miskilahan May na nga private eh. school pa sila. Dong Talugay. Ay, sino ba si Dong Talugay? Yung mayor. Yung mayor nila. Siya na ba yung ano dito? Mayor. Yan eh, doon papunta ang Blue Heaven. Yan, school oh. May daan doon papunta ang Blue Heaven. Tama yun. Ay, ang ganda na pala dito. May high school na sila. May mga, ano na rin siya. May Commercial, multipurpose ano. federation. Federation of Seoul Multipurpose Cooperative. Dito pala yung nilagay. Mga federasyon. Doon lang sana tayo sa Blue Heaven. Mamaya. Easy. Tignan mo natin Easy. yung dulo nito. Road trip lang naman tayo eh. Hindi naman tayo mag-beach. Ayan. Ay, ganda ng bundok oh. Oh, pakit ng bundok pa ito. Ano meron sa dulo oh. Ganda ng view oh. Yung daan na stop mo muna tapos pause mo. Ayan, nakita mo nandun na yung napuro. Para madali siyang download. Hindi. Pag sobrang haba kasi nag-ano siya eh. Nagbabagdaw. Maganda yung camera mo dito. Ha? Oh, malinaw yan. Ang ganda niya. Gamit kong pag-picture. Pro yan eh. Note 10 Pro. Magpagalaw. Redmi? Oh, Note 10 Pro yan. Gusto ko bumili XR. Mura na lang XR ngayon. Pero ganda yan. Sobrang ganda yan. Dami siyang features. Oo, iPhone XR. Ito yung pwedeng ano, pwede siyang dual cam. Oo. Yung sabay yung harap sa likod. Pag nagbablog ka, pang-vlog talaga siya. 8, 9. Maganda, mas Hindi mo na kailangan mag-edit. Mas maganda ba ang camera? Kasi hirap i-edit yun eh, yung sound. Ayun o, gate ng Napocor oh. Camera. Wow. Lalo na yung
Ay hindi, baka dito yung napukor, baka yung nandun, you know, yung mga bus eh. Baka yung nandun, yung private yun. May gate. Ito ang You know, dito yung napukol. mga sasakyan ng napukor eh. Pwede pa damay. Oo. Pag hindi mo pwede na maghiwalay na tayo ngayon. Invite daw. Maraming tricycle. Ito yung mga sasakyan nila. Ayan o, gate na yan, bawal na pumasok dyan. Ito yung nakita kong sa ano, sa picture nila pinakita. Tayo mo yung class yan. Ayan, mag-u-turn na tayo dyan. Trabaho. Ang daming motor dyan lahat dyan Ay, trabaho. wala na yata dito. Hindi natin pwede pumasok. Oo, mag-u-turn na tayo dito. Dito lahat ng nakapark dyan dyan nagtatrabaho. Oo. Kaya kami community na rito. Laki ng daming empleyado niyan eh. Team Energy. Team Energy para may hawak ng ano, Team Swal Corporation. Ayan, ang ganda. Ang ganda pa rin sa papasok nila yun. Papalitan na yan eh. San Miguel na may hawak. O sa hawak ka ng San Miguel, magiging private na. Oo, lalong gaganda. Boss Amo, Ba't di ka naman dyan sari-sari store. Swal lang. Boss na Amo pa. Yung Mami's Pari din sila. Oh. Paris Mami. Pero ang ugali kasi ng ano ng swal, basta butante ka ng swal, pasok ka. Dapat butante ka ng swal. Naka-register ka. Marami mga lumilipat dito na ano eh. Swal nagtataan. Oo, maninirahan sa Swal. Sa Daming Saan daming manirahan dito? daming binibigay. anong daming lumilipat, nangunguha silang butante, mga flying voters. May gusto mo na pag-maintenance sila. Maganda ko San Miguel nakahawak dito. Tsaka itong lugar na pinaglalagyan nila maganda. Ganda. Ganda magkaroon ng community rito. Kasi ganyan talaga pag may malaking company na nakaano. Maganda manirahan talaga. Paglagay ka dito ng medyo boom na business. Ang ganda oh. Ganda ng kalsada oh. Tsaka ang daming Doon yung dagat oh. Sa kabilang side oh. daming maglagay ka ng kainan na medyo patok na ano, mura lang pero dinadayo. Yun yung ganda ng bahay na yun oh. Doon sa hills oh. Ay oo. Saan kayong daan niya? Yun siguro na May sa sarili siyang kalsada. Kasi may mga private roads eh. pero nakakatakot naman yung sa Baguio. Pero tayo umikot din eh. Doon tayo labas tayo ng Masamiri. Tapos labas tayo ng Laminos. Pwede rin. Kaya pa ayaw ko ng kalsada nun. Pangit. Kaya- Rough road. Oo. Ano tayo sa kanina yung may mga pak pa. Yung mga portion pa rin na yung sedimentadong ano. Dapat May yun, lubak. yung dinadayo sana Pero yung na bagong kalsada papuntang Bolo, maganda na. dahil yung dinadayo tulad ng Masamere, dapat ayusin nila yung daan kasi Parang dinadayo. lumaan kami doon. Maganda yung kalsada niya Alvin. Oo nga, pero yung doon papuntang Victoria, Kami doon. yung papuntang Victoria, di ba yung kalsada na ganito, may mga bitak-bitak na. Hindi naman binago yun eh. Hindi ni-repair. Oo, hindi naman ni-repair yun. Ang ni-repair lang nila yung bagong, yung dating lubak. Hindi lang nila ng bagong kalsada. Pero dito sa bandang, ano, sa may bandang pababa doon, inispalto na rin yun. Nung nakaraan, inispalto yun eh. Nung dumaan ako doon. Di ba nga nag-vlog ako doon? Yung nakita ko may bagong ano. Mata mag-picture ka naman. Parang ganito yung mga lugar na walang ilaw. Pag nakikita ko yung heaven. It's the way going to Blue Heaven Resort. To high school ba? Hindi ng school nila oh. Laki na school Laki nila. yun. Eh, High siyempre, school. may budget. Ang dami sila sa estudyante kaya ganyan. 1, 2, 3, 4, Pangasinan ay 5th. Pangasinan integrated school na rin siya. Scramble pa sa Ibig sabihin, merong ano na rin yan. Hanggang 5th floor. Integrated eh. High school tsaka elementary. Tanungin mo kung ano yun siya nag-start. Kapag this year lang, pwede yung mga imitation na na-scramble. Kung nag-start pa yun ng 1989, mga ganyan. Masasarap na scramble. Hindi po nasasaw yung kamay. Dami na rin bahay dito. Gagawin mo yung baso. Pwede mo mga parang kulot-kulot. Ang dahang kubo yung sa taas. 7, 8, 9. Ayun, nakita ko na. Alin? Yung blue. Blue lang Blue, gate. Blue na gate. Blue gate. That's Baka yun na nga yun. Ah, malaki. yung blue ano. Oo.
Blue curtain. Blue na gate eh. Abagatan, to May sentro. abagatan pala dito eh. Oo. May nakalagay bawal basura, hindi tayo pwede dito. Hindi, wala man nakalagay ng Blue Heaven ano eh. Ayan o. Resort yun o. Ayan o. Tanongin natin dyan sa bata. Saan papunta yung ano? Yun ang mukhang resort yun dun eh. Ay, yung tanong dyan sa bata. Bata. Excuse po, saan yung Blue Heaven Resort? Dun pa? Okay, thank Ah, sige, you. salamat. Ay! Kayo ha, dalawa. Sit nyo ha. Ganda ng moment nila eh. Biglang mo tinanong eh. Nagulat pa yung lalaki. Baby time nila eh. Ay, ano siya? Dagat na to eh. Oh, siyempre, resort eh. Ba naman yan? Please, expect mo ito swimming pool. May Mahal yung mga swimming pool isda din. oh, na tinitinda. Mas mura yung isda nila dyan. Mas mura isda dito. Pusit sana. Tayo pusit ako. Pusit. Mag-seafood burn na tayo. Pusit mukbang. Seafood burn na eh. Kuan. Yung pumapalag pa yung tentacle. Meron sa Tarlac unlimited ano eh. Unlimited seafood. Yan, Transit Resorts pa rin ito. Amira Hills. Ito yung Hills Amira Hills. by the sea. By the Ah, sea. yan. Yan, Amira Hills by the sea. Sarado na, gabi na. Ganda yung bahay. Oo. Hindi dyan nakatira yung may-ari. Baka na din si Amira. Meron na yung bahay natin yan. Grabe naman sa swate. Ayun, ang Blue Heaven Resort. Saan ito? Ayan oh. Ganun ang Open, entrance. we're open. Oh. Blue Heaven Resort. Pwede nang inquire lang siguro. Heaven Resort. Pasok mo na ah. For inquiry. Tito Aldi, ganito ang plano. May magbo-birthday, kunyari mag-i-inquire ha. Oo, tapos birthday ni Jeyos. Birthday Kakain ko na pa naman to. ah. May mo 21, ano tipo sabi niyo dibu? Kailan ang hirap ng mag-gate nila? Tinan lang namin Fake. yung What's up vlog? What's up vlog? Sabi mo vloggers tayo kaya Vloggers kami. Vloggers po kami. What's up guys? What's up? samahan ng malulupit. Samahan ng slap soils. May darating tayong ano, mga Dito po kami sa Blue Heaven Resort. Ano ba talaga? Let's Dito go! kasi tinanong din kami. Birthday nga na ano. Vlog take over ka, Jeyos. may darating na magta-transit ka dito, kaya kailan Ah, may mga ano. Birthday ko nga eh. Birthday ko kaya ngayon. Magtanong inquire tayo. Ano yun, pool? Ayun. Kami Kami po ay mapagpanggap. Magkano overnight, magkano ano, ganun. Yun. Let's go! Let's go! Let's go. Tita, stop ko na muna to. Oo, tapos Yun! Narating na po kami sa aming paroroonan. Sa wakas. Hey, what's up, vlog? Dito na kami. Nakabatong din sa ano, lupa. Let's go! Ito yung panty ko. What's up, vlog? Ito na po, vloggers. Vloggers for real. No, nandito na po kami. visit ka. Yun, ay, baligtad. So yun, dito tayo ngayon sa Blue Heavens Resort dito sa Sual, Pangasinan. Yan. Yung daan nito ay sa may Napocor. So meron siyang malilit na kubo. Magkano raw yung sa kubo, Beng? Beng, magkano yung sa kubo? Per night? Dalawang klase? Pang ilang tao to? Pang 6? Parang lahat yan pang 6? Magkano per night nila? Magkano per night? Magkano po yung rate niya? ang per night niya. Basta course Yan, sila madam. na po yung entrance po. Shout out po. Pang 6 people, 4-6, kasama na yung entrance. Kasama na yung entrance. Magkano po ang per night? Ba't tatlo yung pintuan niya? Kala to, oh. Pero ano, bali ito individual. Ay, ito na yung 6. Ito, dalawa po, magkabilaan. Magkabilaan ito yung CR niya, common. May common CR siya. Tapos dito, tatlo rito. Naka-aircon na siya. Opo. Oh, TV na rin. Magkano per night po nito? 4-6 po. 4,600 po, good for 6 persons. Tapos kasama na yung amenities niya. Magagamit na yung swimming pool. Libre
4,000. Gumamit ng kubo. Pwede na rin gumamit ng... Kayo magluto, dagdala kayo ng mga Oo. Maganda. yung gasol. Pagka mga ganyang ano po, pagka nung doon po na rooms, Pag 2 tao, 2,800. Pero pag 5 tao na yung laman, 5,550 po. 5,550. Kasama na lahat pati entrance. Oo, lahat na rin yun, entrance. Pero pag maliligo ka lang, entrance lang per head. Entrance lang. Magkano pong per head? Araw lang yun dito. 150 po. Per head, magsiswimming. Tapos pwede ka nang gumamit ng ano, magbabayad ka pa doon sa Kapag day tour po, may bayad yun. 1,000 ang isang kubo. 1,000 isang ano, Check-in ka na. cottage. Oo. Yun. Magkano yun? 5,550 po. Pang 5 tao. 5 tao ito, 6 person. Pag dalawa Ano lang to? tayo, 8 lang. 3,600 lang. Mga to? 4,600. 4,600. Ito. oo. 4,600. Pare-pareho yan. Opo, pare-parehas. Yung tatlo na yan. Yun. Pero maganda siya, oh. Maganda Pwedeng... kasi yan kung ano, may privacy. Oo, Yan may- naman, halo-halo kayo sa isa. Halo-halo kayo sa isang room dito. Hiwalay kayo na isang room. Kasama nun, yung Tatlo-tatlo. pwede ka na mag-swimming. Halimbawa po, yung isa lang kwarto. Yung mga Pwede rin. Dalawa lang tao. 2-3, tatlong tao. Ito lang, 2-3. So parang hatiin mo lang siya. Pwede rin. Yan, 2-3, tatlong tao. Meron ba yung parang table, kaya mag-table? Pero common yung CR. Parang table lang. Pwede ba yun dito? Opo. Magkano yun? Pag entrance ka lang dyan, libre yun. Pero pag doon ka gagamit, babayad ka ng Hindi ka naman kubo. cottage mag... Oo nga, dito nga. Table ka lang. Diyan ka nga lang. Ang kasi ang day tour, pag pang-araw ka lang, ang mga lamisa namin, 300 ang isa. 300 per table. Oo. Ibig sabihin kasi, pag si table lang sila magdamag, hindi sa matutulog. Ibig sabihin, Di sila gagamit ng kubo. May oras. Araw naman kasi hanggang 5 p.m. lang kami. Walang overnight swimming. Pas ka na doon, mag-another 150 ka. Bawat isang tao. Per head. Oo. Pero yung overnight, magkano yun? Hanggang Ganun din po yung rate ng mga kubo na yan. Pareho lang doon. yung iba kasi yung overnight, 1,000. ano lang eh, parang Ito, 300. Ang bangkit lang din kami dito. Tapos meron siyang hiwalay na ano, na pool. Landline pang Dito ano, pambata. Doon pero pwede siyang tatawid siyang ganyan Paralim doon. Ayan Ang ganda ng mga niya Nasa tabi siya ng dagat actually. Pero kung ako mag-suggest niya tabat, ano na lang siya infinity pool na lang. ang ganda ng Overlooking mo yung dagat pero hindi nila ginawa gano'n. So yan. May mga kubo siya. Yun, nagkagis yung bata ng laruan doon. dito, kami. Yan. Kami. May mga lamesa rin doon So, pag gagamit ka ng ganyan, parang cottage siya, 1,000. Pag doon lang, 300 lang per table. Tapos may entrance na 150 per head pag gagamit ka ng swimming pool. Ayan. So, pag may mga event, inano na rin niya ililista ni madam. May video okay rin sila. Kasama na sa yon. Hindi po, 5 pesos. Maghuhulugan mo yung Ayan. Ayan. Oo. Subukan mo nga, Bing. Yeah. Mga video king dyan. Video queen. Tara natin, tara. Yan. Mag-video daw sila. Try nila mag-video overnight daw din. Oo. Pag overnight, pwede daw magluto dyan. Oo nga, oo. Magpaluto. Pwede magluto. Merong kitchen doon, 3,000, may... depende. Yung pag tatlo lang kayo, halimbawa yan, 2-3. Pag kunin mo yung buong kubo, 4-6 siya. Common yung CR niya sa gitna. Ang ganda kaya, maganda sa loob. Aircon na yan. Per head. Oh. Wala kang dalang damit. importanteng damit. Biglaan sila, nag-inquire lang kami, gusto nila maligo. Mga batang ito. Pwede naman po. Wala silang dalang damit. Wala dalang mga damit siya mga yan, maghubad kayo. Sige nga, buto-buto. So meron pala silang Facebook page, Blue Heaven Resorts. Kasi magkakapareho daw yan. Oo. Yan. So may mga kubo siya. 1,000. 5, 2, 10, 100 po. Yon. Pagka gusto niyo maligo lang, 5 to 10 years old, 100 lang. Pag matanda, 11 150. Pag sobrang tanda, 1K po. libre. 1,000 na. Ito yung hinahanap What Christian.
Ayun, ba ito, ate? lighter. 1,000 per ano, per kubo. Yung kubo na. Oo. Pag dyan sa ano, may mainit, may bawas. Oh. 300. Pero Ano, lamisa, binigyan niya. lamesa, 300 din. Oo, ito 300 din. Yan. Ano pa pangalan nila, madam? Ako, sir? Opo. Marlin po. Single po, may sidecar. Single na may siblings. Ayun. Single daw po si madam. Pwede pong ano, mangkas na lang. Yan po. Yun, Blue Heavens Resort. Ano po yung pangalan nila, ma'am? Marlin. Marlin. Yun, si Ma'am Marlin. Sila po yung caretaker dito. Si Madam Rosie Mukay. Mukay. Rosie Mukay daw. Oo. Yun. So, pag doon daw, 5-5. Pagka sa concrete na ano, na rooms. Good. Ilang person? 4-5 ba? Para sa 5 tao. Para sa 5 tao, pag nag-exceed doon, may additional. Hindi naman na nalalagpas sa 5, sir. 4-5 pang 5 katao. Dito 4-6 sandal lang ang diferensya, 6 katao na. Pero ang advantage dito, may sarili kang may sarili kang ano, may sarili kang rooms. Good for 3 tapos may common kayo na CR. Pero kubo yan, pero ang ganda yan. May naka-aircon na siya. 'Yun. Ganda. Nandun yung ano, nandun yung Napocor. Ayan. Shout out sa Blue Heavens Resort sa kay Ma'am Marlene. Iyon. May mag-ano din po makita nila. Iyon, meron din po silang bar. Pero wala po kayong corkage fee pag may dalang alak, wala naman. Ay, may corkage fee kayo pag may dala kayong sariling alak. Opo, pag magdala kayo, may corkage kayo, 50 per bottle. May Oo, may corkage kayo 50 per bottle. Kasi may sarili silang alak dito. Yun. Normal lang yun sa mga resorts talaga. nga po magpo-corkage. Kaya, sa pagkain. Oo, bawa may dala kang gin bilog, may dala kang 4 cantos, may dala kang MP Light. Magbabayad ka ng ano, magbabayad ka ng 50 pesos per bottle. Yun, so drinks na lang kami. So, yun si Madam Malu, ang aking panganay na kapatid. Yan. Maganda. Dapat nagdala tayong damit natin. Maligo na kayo. Yun, meron din silang bangka, magaganda, dami nilang bangka sa 2, 3. 2-5 isang bangka. Mamamasyal para dun sa Cabanatuan Island. Maganda kasi dun sa Cabanatuan Island. So yun yung kabuuan ng Swal. Yan. So nandun sa side na yun yung Swalfish Port. Yan. Yan meron silang ano, sakayan dyan, tsaka sasakay. Dami nilang bangka. Yan ganda siguro pag gabi rito. Sarap mag-overnight. 2, 3, 4, good for 3 persons na. Pwede na. May sarili kang CR. Pwede rin 4, 6, good for 6 naman. Ayun yung Napocor. Side na yun. So diyan daw kuha ng mga isda. Siguro pwede rin siguro mag-fishing diyan sa gabi. Ayan, may mga ano sila Gaganda nung kanilang mga upuan. Ito daw 300 ang bayad nito. Ayan. Gaganda ng kanilang mga upuan Ganda ng finishing. Ayan. Ayan yung pool. Blue Heavens Resort. Yan sila. Bakantay yung mga kasamahan ko.
yun, nandito yung may-ari dumating. Mga taga Alaminos daw sila. Nasa Salto pero yung may-ari nasa taga Alaminos. Yan, sila ni Madam. Nag-inquire kasi kami dahil meron kami pinaplanong family get together. Yan. So maganda yung resort na to. Magandang siya, option. Yan. What's your name daw? May birenda pa nga kami. Oh. Rocky po. Yan si Madam. Yan pala may-ari. So yun, part pa rin pa, ang may-ari nito ay may-ari din ng Amira Hills. So bago ka bumaba dun sa pinaka barangay nila proper, yan, meron ditong Awabiu. Yan, Amira Hills and Beach Resort. Sila may-ari din itong lomeandparis.com. Ayan oh. Ang ganda oh. Meron siyang siguro barbecuehan nila. Kasi may lababo at saka na mesa. lomeandparis.com. Amira Hills na may-ari nito. Ayan oh. Ganda nung kanilang butterfly tsaka pakpak ng agila. Yun. So stop over muna kami dito. Kami ay kakain ng lomi at saka ng barbecue. Hinahanda pa lang nila. Habang hinahanda nila, kami ay aakyat dun sa taas sa view deck. Ano yung dala mo? Saka nakabiling ice cream. Ang ganda ng yun. Kita yun. Meron siya ng ng Amira Hills doon Amira Hills. Yan. Kita rito. Ay sa taas. So keep right. Meron din sila mga kanya-kanyang mesa rito. Yan. Sarap siguro tumambay sa gabi rito. Ayan o. May mga hagda-hagdanan sila. Kita sa taas. Merong view deck doon. Yan. Ganda ng view. May isa pang kubo-kubo rito. Yan. Wow. Kita mo lahat dito. Oh, di ba? May mga tao nga doon, Galing. Ganda. Ganda ng lugar. Mamaya doon tayo sa kabila. Yan Sa tuktok na tayo ng bundok. Ganda Grabe, ganda. Yun wala yan dun. Ito yung kabuuan ng SWAT. Tama mo yun? Dami mga fish cage. Ito kasi yung swalay hindi siya masyadong maalong kasi napaikutan siya ng bundok. Time lapse. Kanya sa bebe niya. Ganda Diba? Ano mo? Best friend mo? Lapit ka. Bago ka lumas. Ganda. Das ka. Pag. Hindi ko na kayo agad. Yan ang napakor. Nag-vlog ko dito. Yan. Kasi vlogger, ano yan? 15K Sa gitna. Ganda. Ganda ng lugar. Sama ko yung mga pamangkin ko, mga pangit. Ayan. Ako pinakamaganda niyang pamangkin. Ayan. Jeus, si Rika. Asawa niya si Rolpi.
si Rocky, si Nicole. Ayan. Ganda ng lugar, ganda ng view. Nasa tuktok kami ng bundok. Ayan o, doon, pupunta ako dun sa area na yon. Bibidyohan ko sila dito sa tuktok ng bundok. Let's G. Yan. Tapos nadulas ako, no? Ang ganda dito. Welcome to my vloggers. Humble vloggers. Hello, what's up? Tapos opo ko lang. Oo. Uy, ang ganda. Oo. Ito yung mga pinopost nila sa TikTok eh. Yung pati yung tingin lang dito. Gago naman, parang binibisit mo yung video ko. Hindi ah. Tatayo na ako kasi tapos na yung 20 seconds. Welcome to my vlog! Hello! Welcome to my humble vlog. And nandito po kami sa kalagitnaan ng kabundukan kung nasaan nakatayo ang Napol ano, Nicole? Napocor. Hello, welcome to Napocor. This is a nice view. Alright, let's go, mad! Let's go! Masanay ka nakaganyan talaga. Simulan mo doon, no, sa mga bundok doon, no. Oh. Yan. Pababa, para makita yung sa kalsada sa baba. Tago siguro yan doon. Oh, baka nga eh. Nakasama ka ba noon? Pumunta ka din ng ano? Turtle Island, Turtle ano? Hindi ako kasama nun. Sa baba mo. Para kita yung view sa baba. Ay no. Yo! Taas mo yung kamay mo, Tito. Ang ganda ng camera mo. Maalis mo naman yung ano nito eh. Udyo, di ba? Yun. Napalupit. Napaganda naman. You know? Uy. Kaya mo kasi siya para sa naka-drone. Oo. Tasan mo. Lilipad siya kunyari. Oh. Pwede pala yan. Kaway ka, kaway. Uy. Ay, maganda. Oy, ang angas mo, pre. Yo, what's up, madlang people? Napaganda ng view dito. Yo, what's up? Welcome to my humble vlog. Ito po si J.S. Alvin Oderitig. Alright. Hello? Pababa na tayo. Tama yung view. Ang ganda pa rin. Oo. Kita mo ba yan? Kita nyo ba yan? Dito lang po matatagpuan yun sa di ko po alam. Pero malalaman nyo yan soon. Hindi ko lang talaga alam eh. Hello? Pababa na po tayo.
And sana hindi tayo malaglag. Alright. Yun nga lang, mahirap nga lang yung daan pababa, pero may part naman na sementado. Okay naman. Ito nga lang medyo lubak pa. Pero pagdating dito may hagdan naman na. Ayan. Sementado na po siya. Right. Ito po yung ano, babaan. Sementado na po dyan. Alright. Yo, welcome to my family vlog. Kasama ko ngayon yung pamilya ko. Maraming aso. Napakaraming aso. Alright, come on, let's go vlog. Let's go vlog. Let's go vlog. Vlog, come on, let's go. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 so when I'm all choked up, but I can't find a word to say What's up, vlog? how big Kasama ko po si Nicordo. What's up, vlog? Dito po kami sa Northern Hills, Philippines with karaoke. Alright, alright. Kita pa tayo mga pare. Alright. Hello. Dito po tayo ngayon sa kung saan saan. Papakitaan ko kayo ng magandang view. Eto. Let's go, pare. 1, 2, 3. Alright. Alright, nakikita nyo ba yan? Yan po. Magandang view. So, shout out po tayo. Ito po yung taga dito. So, ilang taon na po kayo natira dito? Mamaya may show ko bago. May sakit po kasi siya kaya unawain na lang po natin. Nanginginig pa po yan. May gagawin ako ng ganyan. Baka may issue tayo. Vloggers tayo, vloggers. Ay, sorry po. Aming paumanin po. Paumanin po. Paumanin po sa aming vlog. Dahil so, ito po tayo sa magandang view. Tanungin po natin yung nakatira dito. Oh pare, kamusta dito? Uy, gago. Ganda shit. Ito po. Tanungin po natin siya. Ako po'y nananawagan sa scholarship. Gago. May kapatid po akong umal eh. Nananawagan po ako sa scholarship ng aking kapatid. Siya po ay may sakit. At bali po yung isa niyang kamay. Ang sakit! At may saksak din po siya sa tagiliran. Nakakang pa yung gago. Sana po marinig niyo po ang aming kahilingan na ako po yung maging scholar. Para po sa kagaginhawa ng buhay ng aking kapatid. Siya po may tama sa utak. May bala po yan, di matanggal-tanggal. Ano yung tatanim bala sa utak? May tanim pong bala to sa utak. At nananawagan po ako sa lahat ng pulisya. Pag nakita niyo po ito, uliin niyo. Isa po itong dealer ng ng tahong. Ano ba? Dealer po ito ng tahong. At ang presidente po na doon si Carla. Si tahong po ni Carla. Tsaka ni Janelle. Okay. Another vlog. Pupunta na po tayo sa mga kasama namin. So let's go! I-interviewin po natin yung yung may-ari ng lugar na to. I-interviewin po natin yung may-ari ng lugar na to. Pero po. Ilang araw na po kayo natiro dito? 6 years? 6 years. 6 years na kami dito. Wait lang. Hindi tayo nakapicture na. Nananawagan po kami sa scholar. Siya po. Saan tama ni Jamie?
Hello po. Nananawagan po kami sa National Mental Institution. Institution. ulit. Nananawagan po kami sa National Mental Institution. Yung tita ko po kasi may kapansanan. Huwag ka tatawa, gago. Siya po, bali po yung isang kamay. Wait lang. Tumatawa-tawa po.
tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here.